Pinagmamasdan ni Frin ang daan patungo sa bahay nila Sofia. Medyo makitid at matayog nga iyon at tiyak na mahihirapan siya. Nabalik naman ang mga mata niya kay Becky na kanina pa naghihintay sa sagot niya. Ano, tulungan na kita, nakangiting tanong nito. Bagamat, alam niyang tiyak na mahihirapan siya ay nanatiling nagmatigas siya. Okay lang Becky, mauna ka na, sanay naman na ako eh. Kahit nakangiti ay hindi mawala ang kaba sa kanyang dibdib, dahil ang totoo, hindi niya talaga alam kung ano ang magiging kahihinatnan kung siya lang ang magdadala ng mga gamit niya. Sige, kung ayaw mo, hindi na kita pipilitin Frin, sabi nito sa katinalikuran na siya. Palihim na napasimangot siya, nakakainis, bakit hindi man lang niya ko pinilit, sinasabi ko na nga ba, lumabas din ang totoo, na puro lang kaplastikan ang ipinapakita niya sa akin. Inis na inis niyang sabi sa loob-loob niya, ilang hakbang lang ang ginawa nito nang malalim na napabuntong hininga siya. Becky, sandali, napahinto ito sa paghakbang at unti-unting humarap sa kanya, sumilay naman ang mga ngiti nito sa labi. Pwede bang ikaw ang magdala nito? Nakangiting tinanguan naman siya nito. Ilang sandali pa, nagsimula na silang naglakad. Hawak-hawak niya ang kanyang handbag habang nakasunod dito. Buhat-buhat naman nito ang kanyang malita, habang nakasabit sa katawan nito ang sarili nitong travel bag. Ilang minuto pa ang dumaan ay paisang narating na rin nila ang tuktok kung saan nandoon ang pamamahay ng mga magulang ni Sofia. Nang nilingon niya si Becky ay kitang-kita naman niya ang pagod na pagod at pawisan nitong mukha. Hindi naman niya maiwasang mas lalong makonsensya dahil sa kabaitan nito sa kanya. Oy, girls, totoo ba to? Magkasabay silang napalingon sa pinagmulan ng boses, nakita naman nila ang gulat na mukha ni Cheska habang nakatingin ito kay Becky. Ikaw lang talaga ang nagbuhat niyan Becca, tanong nito habang naglalakihan ang mga mata. Wow, nakangiting sambit naman ni Trixie, iba ka rin talaga Becca, hahaha, baka naman sa susunod niyan, si Frin na ang bubuhatin mo ha, hahaha, eksakto naman ang pagdating ng grupo ni Sofia at gaya ng inaasahan, sila na naman ni Becky ang tampulan ng tuksuhan, oy, paulit-ulit niyang naririnig mula sa mga ito, napangiti naman si Becky sa mga ito habang siya, ay pilit ang mga ngiting kinuha na sa kamay nito ang malita. Thank you, sabi niya rito. Nilalakad na nila ang bahay papunta kina Sofia. Habang papalapit ay napansin niya agad ang magandang bahay ng mga magulang nito. Isa iyong antique house na palapad at dalawang palapag. Nang makalapit sila ay sinalubong naman sila ng mga nakangiting mga magulang nito at binati sila. Sa pagpasok nila sa tahanan nito ay napansin agad niya ang makalumang kagamitan na naroroon, mula sa antik na aparador, altar table, maging ang isang makalumang salamin. Sa isip niya, minana pa siguro iyon ng mga ninuno nito dahil sa makalumang estilo ng mga kagamitang naroroon. Iginiya sila ni Sofia sa ikalawang palapag para makapagpahinga na muna, hindi naman niya inaasahan na tag-iisa sila ng kwarto roon. Nang malaman niya iyon ay hindi niya maiwasang makaramdam ng takot, dahil hindi siya sanay matulog mag-isa sa ibang bahay. Frin, ito yung kwarto mo na sinasabi ko, nakangiting sabi ni Sofia, okay ka lang ba rito? Siya ang huling inihatid nito kaya sila na lang dalawa ang magkasama ng mga oras na iyon. Inilibot niya ang mga mata sa loob ng silid na iyon, napayakap na lamang siya sa sariling katawan nang may kakaibang lamig ang sumalubong sa kanya roon. Sambit niya bago ito nilingon, yes, okay na ako rito Sofia, salamat, pilit ang mga ngiting wika niya. Okay, sige magpahinga ka na muna rito kasi, maya-maya kakain na tayo, nakangiti nitong sabi. Sige. Salamat, nginitian naman siya nito saka umalis na. Ilang sandali pa, inilapag na niya ang kanyang bag sa ibabaw ng kama. Hindi niya maintindihan, pero parang hindi talaga siya komportableng mag-isa roon, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip na tawagan si Trixie. Nang mayon niya ang cellphone ay napasapaw na lamang siya sa noo, nang makitang walang ni isang signal doon. Medyo malayo pa naman ang silid ng mga ito sa kanya, at kailangan niya pang dumaan sa silid ni Becky bago marating ang silid ng mga ito.
Napahiga na lamang siya sa kama sabay talukbong ng kumot, sinubukan niyang ipikit ang mga mata ngunit sa pagpikit niya'y nakarinig siya ng sunod-sunod na kaluskos mula sa kung saan. Napadilat siya, kasunod ng panlalamig ng buo niyang katawan at hindi magpang-abot na kaba sa dibdib. Mas lalo namang lumakas ang mga kaluskos at pakiramdam niya'y habang tumatagal ay papalapit ng papalapit iyon sa kanya. Automatikong napatayo na lamang siya sa kama at takot na binuksan ang pinto ng silid. Hindi niya alam kung gaano siya kabilis nakalabas dahil natagpuan na lang niya ang sariling nagtatatakbo habang panay ang kakatingin sa pinagmulan niyang silid. Ay, magkasabay nilang sambit ng nakabunggo niya. Magkasabay silang bumagsak sa sahig, sa paglingon niya'y nakita niya si Becky, parehas nilang sapaw-sapaw ang noo habang gulat na gulat. Tumayo ito at inilahad ang kamay sa kanya, ilang sandaling tinitigan lamang niya iyon. Ilang sandaling nakalutang lamang iyon sa ere, ngunit sa huli, ay tinanggap din niya iyon sa kanapatayo mula sa sahig, eksakto naman ang pagbukas ng pinto sa tapat nila, at nakita nila ang gulat na mukha ni Trixie. Anong ibig sabihin nito? Nakangisi nitong tanong ng makabawi, sarkastikong nginitian niya ito sa kabinalingan si Becky, pasensya ka na at, salamat, iyon lamang ang sinabi niya, saka walang pasabing pumasok na lang siya bigla sa silid ni Trixie. Naiwan naman si Becky na napapakamot sa ulo at nagtataka sa nangyari dito, ano kayang nangyari sa kanya, sa loob-loob niya habang sapo ang noo. Gabi masaya na nasa hapagkainan sila Becky, kasalukuyang napakaingay ng mga kasama niya habang siya, ay tahimik lang na nakikinig lang sa mga ito. Katabi niya sina Cheska at Trixie habang katapat naman nila sina Karen at Freen. Oy, girls, kain lang kayo ha, nakangiting sabi ni Sofia sa kanila. Yes, masiglang sagot ni Cheska habang hawak ang isang platong may padpedhoy malaeng puo, spicy stir-fried mussels, saka sinulyapan si Freen, kung hindi mo na itatanong favorite food to ni Freen walang preno ang bibig na sabi nito. Napangiti naman siya nang malaman iyon, parehas din pala sila ng paboritong pagkain nito. Nang mapadako ang mata niya kay Freen ay iiling-iling na lamang ito. Oh, Becca, bakit ang tahimik mo? Magsalita ka naman dyan, nakangiting sabi ni Cheska. Hay, hindi ka na nasanay dyan kay Becca. Nakatawang saad ni Trixie, napangiti na lamang siya. Girls, pag-agaw atensyon ni Sofia. Bukas pala maaga tayong gigising ha, napadighay pa ito, because tomorrow, we will be going to Erewhon Waterfall. Halos sabay-sabay na sigaw ng dalawang mga kaibigan nito na bakas ang excitement sa mga mukha. Kinabukasan maagang ang gumising sila Freen para makapag-ayos, dahil pupunta sila sa nasabing falls ni Sofia. Gaya ng inaasahan, nasa loob siya ngayon ng silid ni Trixie, mas pinili niya na kasing doon na mamalagi sa silid nito, dahil hindi niya talaga kakayaning mag-isang matulog sa silid na binigay ni Sofia. Hindi na rin nagtaka si Trixie, dahil noon pa man ay alam na nitong matatakotin talaga siya pagdating sa mga ganong bagay. Freen, bumangon ka na dyan, ang tagal mo pa namang mag-ayos. Opo madam, sabi niya saka pumasok na ng banyo.